Okay, good evening everyone. Nandito na naman tayo sa ating live stream dito sa bagong topic, hot water supply and alternative heating methods. Okay, so simulan na natin. Dasal tayo. Amang banal, pinupuri ka namin at pinasalamatan sa mga biyaya at sa tuloy-tuloy mong paggabay sa amin. Maraming salamat po sa pagkakataon na makapaglingkod sa aming mga kapatid at sa aming bayan. Sana po ang mga gawain ito ay magbibigay ng dagdag na kalaman, kakayahan at punlaran ng bawat isa at para sa aming bayan. At sana po ay ilayo mo po kami sa mga sakit, lalo na itong COVID at layo mo kami sa mga sakuna, Panginoon. Lahat po ito ay aming tinataas sa iyo, dakilang Ama, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. So, ako po ulit si Engineer William Masintuhan, isang registered master plumber. At isa rin akong professional electrical engineer at MEPF practitioner. Ako ay dating founding president ng Philippine Society of United Master Plumbers, na siya na ngayon ang pinakamalaking professional organization ng mga plumbing professionals. At ako yung naging leader nung pro change ng PAP, yung kumalas na grupo ng mga master plumbers sa NAMPAP noong 2012. Nagkaroon ng General Assembly sa Cebu ng Marso ng 2012 at doon naihalal ang iyong lingkod bilang bagong leader ng pro change ng PAP na sa kalaunan ay naging Philippine Society of United Master Plumbers. At sumunod na naging Pangulo ng PISAP ay si Engineer Armando Diaz, at ang kasalukuyang Pangulo ngayon ng PISAP ay si Architect Eldred Tan ng Cebu. At ang Philippine Society of United Master Plumbers ay sinimulang magsulong ng pag-upgrade nitong Republic Act 1378 or yung Plumbing Act na 1955 pa nung panahon ko bilang pambansang pangulo ng PISAM. At nakakuha tayo ng approval dyan sa House of Representatives, at nung iakyat sa Senado ay medyo doon naipit kasi ang chairman doon sa Senado ay si dating Senador Antonio Trillanes, at hindi niya pinaboran yung pag-upgrade nitong Plumbing Act o Master Plumber sa level ng Plumbing Engineer. Pero marami sa atin sa Philippine Society of United Master Plumbers ang tuloy-tuloy na umaasa na balang araw ay maging Plumbing Engineer ang maging tawag sa mga registered Master Plumber. At ang layunin, ang gusto ng mga leadership ng PISAMP ay lahat ng registered master plumber ay maging plumbing engineer, regardless kung ikaw ay graduate engineer o hindi. Okay? Maski ikaw ay undergraduate college o maski high school lang natapos mo, basta ikaw ay may lisensya ng registered master plumber, ay pwede kang maging plumbing engineer. Pansamantala, ang MEPF Organization of the Philippines ay merong certification program ng master plumbers o yung maski hindi master plumbers na pwedeng maging certified plumbing engineer. Okay? So, pwede kayo mag-inquire at siyempre meron din tayo yung MEPF certification, no? MEPF certified MEPF engineer o kaya certified MEPF practitioner. Okay. So, ito ang ating table of contents. Of course, lagi meron tayong introduction, tapos yung mga types ng hot water distribution, yung centralized hot water system for high-rise buildings, types and sizes of hot water tanks, details of hot water systems, sample of hot water plumbing, solar water heater systems, mechanical heat pump system, geothermal heat pump system, swimming pool heaters, at water heater home run circuits. Okay. So, by the way, itong PowerPoint nito ay unang ginawa ni
Architect Flynn Aranya na isa ring registered master plumber na siyang huling naging chapter president ng NAMPAP Quezon City chapter, no. Yun yung hindi pa naging PISAMP, no. At sinundan niyang naging chapter president si Colonel Pedrito Camilet na siya ngayon ay isa sa mga board examiner ng master plumbing. Okay, so itong slide na ito, makikita natin ang typical na isang tahanan, isang bahay, at yung kanyang mga plumbing system, no? Of course, nandyan ang mga ventilation, nandyan ang mga water, at nandito rin makikita mo ang hot water system. Alam niyo, itong sistema na ito, medyo sinauna siya, no? Kasi ngayon, nauuso ngayon yung water heater type na portable, no? Okay, pero meron pa ring mga tahanan at mga establishmento na gumagamit ng ganitong klaseng centralized hot water system. Okay, meron siyang initial preheating at doon sa kwarto nagkakaroon ulit ng isang maliit na portable water heater para yung preheated water ay papainitan ulit ng konti, no? So mas makamura ka kasi kung meron kang centralized at bago mo i-localize heating, no? Additional localized heating. Okay. So types of hot water system is electric heating system. So electric ang pinaka-common, pero ito naman ang pinaka-makonsumo, no? Alam mo, siyempre dahil sa Pilipinas, sa Manila, pinakamahal ang ating kuryente, kaya ito ang pinaka-makonsumo, no? Okay, nandyan na rin yung mga gumagamit ng solar heating system. Yung makikita mo sa kanilang mga bubungan, meron na silang nakakabit na solar water heater. At ito'y matagal na, no? Siyempre, meron din yung other heating system na sinasabi natin. At yung mga mechanical heat pumps, yung mga geothermal heat pumps, at mga iba pang paraan. Okay, of course dito, dahil itong pinaka-common kasi, by the use of electricity, nandiyan ang instantaneous water heaters, yung tawag dyan, tankless heaters, at saka yung storage system. So yung malalaki na may mga tangke, yun ang tawag natin, storage water heater, no? Or system with storage. Okay. Okay, so typically ang hot water mo ay usually galing sa isang water heater tanks, no? So supply mo ng cold water supply at papainitan mo at siyempre dahil mainit siya, lalabas siya sa taas, pupunta ngayon dun sa mga susuplayan mo ng mga kwarto o mga shower heads, no? O gripo. Okay, at yung malamig na tubig mo, pwede dito at pwede mo siyang meron kang three-way valve para pwede mo siyang haluan to control yung supply mo, temperature ng hot water supply mo. Okay? At yan, picture ng isang portable water heater system na yan ang sinasabi kong pinakamadami sa ginagamit natin. At ito naman siyempre yung picture ng solar water heaters na siguro 30-40 years na andyan na yun. Nakikita na natin yan sa mga bumungan ng mga tahanan. Okay? At ito naman yung itsura ng tinatawag na mechanical heat pump. Itong mechanical heat pump ay medyo kapareho siya nung condenser ng isang aircon. Except na ang function nito medyo reverse lang, no? Yung mainit na hangin sa palibot ay siyang papaspas dyan sa loob ng mechanical heat pump. At yung init ng ambient air, yung init ng hangin sa labas o ano, ay papaspas dyan sa kanyang condenser, no? At malilipat yung init na yun dun sa condenser at yung na-transfer na init dun, siya naman ngayon ng malilipat dun sa malamig na tubig. Kaya yung malamig na tubig, iinit ng bagya, no? Itong mechanical heat pumps ay hindi naman siya magpuproduce ng sobrang mainit na tubig, no? Kasi yung gagamitin lang yung init ay yung init na galing sa
hangin sa ambient air. Okay, so ito ay tinatawag na preheater lang. Okay, preheater lang siya, pero anong advantage nito? Nako, mas matipid to sa enerhiya versus sa electric water heater. Pag electric kasi, gumagamit ka ng uh, nichrome wire para pagpainit, ay makonsumo talaga ng kuryente. Okay? Samantala yung ganitong klase, gagamit ka lang ng ventilador, tsaka maliit na bomba para dumaan yung tubig dun sa loob ng mechanical heat pump. Ito'y madaming gumagamit dito sa mga malalaking hotel, mga motel na malalaki, no? Yun. At preheater siya, no? Preheater siya ng tubig na gagamitin mo ngayon sa banyo. Sa mga bawat banyo sa hotel o mga motel. At pwede ka ring magpainit ng tubig via geothermal, no? So kung meron kang mahabang mga tubo at binaon mo sa lupa, ay yung init ng lupa, yung tawag natin geothermal heat ng lupa, ay malilipat dun sa tubig na dumadaloy sa loob nitong mga itong PVC o itong rubber or yung pipe na ito, yung kulay itim. Okay? Centralized hot water supply system is water heated in a hot storage vessel or boiler or small gas circulator. It is connected by supply pipework and circulatory pipework. No? The water temperature in storage vessel should not exceed 60 degrees centigrade. No? There are two main types of hot water supply: the direct hot water supply and the indirect hot water supply. Okay, installation of hot water supply, more complicated while required to install at high-rise building. No? Enormous piping system is required. Kasi siyempre, di-distribute mo siya. Few considerations: type of hot water supply system to be installed, materials for pipe use. Yan. At ito yung isang schematic ng isang centralized hot water system, no? So makita mo rito, meron siyang header tank incoming papasok sa kuan mo, and then meron kang boiler, at yung mainit na tubig sa boiler ay siya magsisirculate dito sa loob ng kuan mo, no? At yung pumasok na cold water dito, pinapasok mo rito, ay siyang magtatransfer yung init na galing dito sa boiler, at pag yung mainit lalabas sa taas para pumunta sa mga gripo mo. Okay, so of course kailangan meron kang pressure dito sa supply. Okay, natural yung pressure niya kasi si hot water may by nature tataas siya, no? Aakyat siya pag nainitan siya, aakyat, paangat at dadaloy siya. Okay, normally kasi ang tubig dadaloy siya mula sa mataas na level papunta sa mababa, di ba? Pero dito sa case ng hot water, pag pinainitan mo siya, aangat siya, aakyat. Parang yung sa ventilation, di ba? Yung mainit na hangin ay aakyat sa isang kwarto, no? Aakyat siya. At pag malamig na siya sa taas, bababa siya. So may natural movement na ganoon ng mga bagay, ng mga molecules na mainit. At ganoon din yung tubig nito, yung tubig o molecules ng hot na tubig ay aakyat, tataas siya. Okay? Aakyat papunta sa pagpapadalhan mo ng hot water. The demand for hot water quantity and temperature, no? Hot water is normally supplied in the homes and in the commercial to the fittings and consumers at 50 to 60 degrees centigrade. So, pag lumampas ka sa 60, hindi na pwede, sobrang init na. Hindi na standard, no? For canteens and professional kitchen, a temperature of 65 degrees centigrade is required to satisfy most hygienic standards. Yun. Pwede rin mas mataas kasi kung gagamitin mo ang hot water para panlinis, no? Yan. Pagka ginamit mo siyang pang-clinis, o tawag natin dyan, clean in place. No? Kung minsan, steam pa nga pinanglilinis para mapatay yung mga mikrobyo, no? Mga virus at mikrobyo.
Hot water should not be stored at temperatures below 60 degrees centigrade to avoid the risk of Legionella. Ito yung mga viruses, no? Mikrobyo. The demand for hot water quantity and temperature 2, where a lower temperature is necessary for safety reasons, as in kindergartens, no? Kasi mga bata, no? Centers for the disabled, etc. Hot water temperature should not exceed 40 to 50 degrees. Ayan. So, kung mga eskwelahan ng mga bata at para sa mga persons with disability, so, syempre, hindi mo pwedeng taasan masyado at baka masunog sila, no? Sa pagbigla silang ma-expose sa masyado mataas na temperature. The hot water can be stored at higher temperatures and reduced to supply temperature by mixing with cold water in blender valves or three-way valves, no? Storing hot water at higher temperature increases the system's overall capacity and reduces the need of storage volume. Kasi kung mainit, magsisirculate siya naturally. Magsisirculate. Like I said, mainit, aangat siyang gano'n. Pagka medyo lumabig siya, di siya nagamit, bababa siya. Okay, so natural na magsisirculate si hot water. Types of hot water distribution. Upfeed and gravity return system. So ito yung sinasabi ko na commonly used in small residential and industrial installations. Its objectives are provide constant circulation of hot water, draw hot water immediately from the fixture at any time, provide a circulating return for economy, eliminate wastage of water. So, like I said, natural na, umiikot lang siya, no? Ayan, so we have here a schematic showing the movement of the hot water, no? So meron kang heater dito, so yung papasok dito yung nainitan na tubig, ha? So yung mainit na tubig aangat dito, aakyat dito, yun, aakyat dito, okay? Of course, yung hindi magamit dito sa mga tap, kunyari meron kang valvula rito, o lababo, o valvula, o kitchen faucet, o kitchen sink faucet, ha? Hindi siya nagamit, okay? Yung hindi nagamit ay babalik siya sa return. Ito yung return line niya. Yan. Tapos, bababa siya ulit dito, papuwasak ulit sa heater, at yun, mainitan ulit, akyat na naman. So, tuloy-tuloy lang na umiikot-ikot yung tubig. At anytime na nagbukas ka ng gripo rito, dito, meron kang makuha na hot water. Okay. Overhead feed gravity return system. So, an efficient type of hot water distribution system generally used in buildings of extreme heights. Its operating principles are: water distribution is dependent on the expansion of hot water and gravity. In a closed pipeline system, water rises up to the highest point of the installation when heated, and the natural force of gravity return it to the storage tank. Okay? Water will circulate even if there may be defect in the mechanical construction. Okay? Yan. So, downfeed system. So, umakyat, paba. Yan. Okay? So, of course, lagi mong lalagyan yung hot water tank mo ng relief valve sa in kaso na sumubrang init, para hindi sumabog yung system mo kung sakali man, no, ay meron kang relief valve o pressure relief valve kung tawagin. At bago ma-reach yung point na sasabog, calibrated dyan si relief valve sa certain pressure, no, na para hindi bumigay yung system. So, pag tignan mo ito ngayon, mainitan yung tubig dito, pasok dito, yung mainit na tubig, aangat, at mula dun sa taas, bababa. Yan, bababa. At bababa, hanggang babalik sila dito, no? Okay, yung iba, dito, balik dito, no? Diyan, dito, balik dito. At balik ulit dun sa heater, lipat ulit sa storage tank. Ganun ulit, no? So, tingnan natin, i-compare natin ito dun sa naunang sistema na upfeed, no? Yung upfeed, makita mo rito,
dito pa lang, umaakyat na siya. Umaakyat dito. Ayan, umaakyat siya by the natural heating of the water. Wala kang makita ritong water pump, no? By the nature of the hot water, aangat siya, tapos babalik siya rito. Okay. Ngayon, ito, unahin niyang ilagay sa taas at bababa siya. Okay. So, ito, iakyat niya, tapos ibababa niya. Tapos, return, akyat ulit. No? So, ganun lang yung circulation nitong downfeed hot water system. Okay, centralized hot water distribution. When the water supply of a very tall building is designed as a unit, the required capacities of tanks, pumps, and piping become unduly large and excessive pressures are developed in the lower portions of the downfeed risers. No? The building therefore is divided into horizontal sections or zones and design the hot and the cold water supply system separately from each zone. Okay. In buildings of more than 20 stories, zoning is generally more economical for hot and cold water supply. The roof and the intermediate tanks are situated on the top floors of their respective zones and are filled by pumps in the basement. The hot water heaters are located at the bottom of their respective zones and are supplied from zone tanks. Tingnan natin ha, mamaya. The cold water distribution line of each zone is carried in a loop around the building, concealed in hung ceilings, and downfeed risers being taken off the loop as required. Each loop is just below its corresponding tank. The hot water system is arranged in the same manner with distribution loops and downfeed risers. But the ends of the risers in each of the zone are connected back to the heaters at the bottom of the zone, thus providing complete circulation for the hot water required for flow. Okay, tuloy pa. Hot water tends to flow upwards and cold water tends to flow downwards. The elevation of the supply and the return lines are therefore important for proper functionality. The low differential pressures in the gravity system requires increased pipes and valves dimensions. The gravity system has a relative low heating capacity due to low medium temperature in heating elements. The gravity system is simple and limited to use in smaller hot water heating systems. With the reverse return pipe, the length of the supply and return pipes for all heating elements are more or less the same. This makes it easier to select proper piping dimension for balanced flow. The expansion of water, 4.7% from 0 degrees to 100 degrees centigrade, can be collected in an open expansion tank above the rest of the system. Ayan. So ito yung ito yung hot water. So aakyat siya. Meron siyang expansion tank tapos yung baba niya, diba no? Yan. Okay, tapos yung pupunta na sa mga faucets o shower heads o sa mga saan man yung service mo, no? Of course, meron ka dapat halo doon ng cold water, okay? Yan. Then return, okay? Expansion and feed cistern. Okay, so hot water system for large building. Indirect hot water supply consists of an expansion, a calorifier, hot water storage vessel, and a heat exchanger. Water from the boiler in primary pipe work passes through the cylinder containing the heat exchanger to heat up water. Closed circulation can prevent clogging. Secondary circulation is required to prevent dead legs. Various types: indirect hot water system with expansion valve, vented storage hot water supply system, unvented storage hot water supply system. So here is the schematic of that, and another schematic of a centralized hot water system for high-rise building. So you have pumps here at the basement
So you get water from the storage, okay, and then you bring up to an elevated tank. Yan, meron kang elevated tank. And from the elevated tanks would distribute to different service, no? So yan. Okay. So this could be by zoning. The first zone would be first to 10th floor, and then the next zone would be 11th to 20th floor, and the next zone would be 21st to 30 floors. If you have upper or more floors, then maybe you can start from 31st to 40th floor. Okay, so you always have a tank there. Okay, a tank which should be insulated. Okay, so inakyat, binababa. Now, of course, this kind of system is medyo makonsumo, no? Unless gabitan mo siya nung inverter pump, katulad nung Willow pump. Okay? Okay, isometric of a small-scale centralized hot water system. So, makita mo rito, andito yung hot water tank. Okay? So, water heater. At, ayun, magsusupply siya sa mga iba't ibang fixtures dito, lavabo, then bathtub, okay, at yung return line niya, ayan siya, tapos balik ulit. Okay, so of course meron siyang pressure relief to protect, and meron siyang thermostat, di ba? Yung thermostat is used to control the temperature, no? You have to make some adjustment with that, no? With the thermostat there in the water heater and the pressure relief to protect it, no? Hindi siya overpressure, hindi siya sasabog. Types of and sizes of hot water tanks. So here, range boiler, the boiler heats the water, and normally a pump circulates the water through the pipework and radiators and back to the boiler, made of galvanized sheet, steel, or copper, built into cylindrical shape with concave ends, either welded or riveted. Varies in size from 0.3 to 0.6 in diameter, with a length of not more than 1.8 meters. Installed in either horizontal or vertical position. Specifications. Standard press 375 newtons or 85 psi. Extra heavy 150 psi. Tapping for both in 25 mm and 38 mm, no? 1 inch or 1.5 inch. So electric storage, vent pipe. Okay, so ito yung immersion heater. Ginamit yung immersion heater. Okay. So, yan ang detalye niya. Yung mga hot water cylinder. Okay, types of hot water tanks. Storage tank. As hot water is drawn from the top of the tank, cold water enters the bottom of the tank and is heated. The heating source can be electricity, gas, or oil. Gas meaning LPG, no? Made of heavy-duty stainless steel sheet built into a cylindrical shape with concave ends, either welded or riveted. Varies in size from 0.6 to 1.30 in diameter, with a length of not more than 5 meters. So, medyo malalaki to, no? Installed in horizontal and vertical position. Specifications: standard press 65 psi, extra heavy 100 psi, tapping in each tank 6 pieces. So yan, here's the sample. It uses electric or gas. Ito, gas ito. Okay. Storage water heater gas type, hot water outlet. So here in the bottom you would see the LPG burner. Again, if you're using LPG, must be in open areas, no? Ventilated areas. Sorry. Size of hot water tanks depends on the following consideration: kind of building served,
Second is expected number of occupants. Heating capacity of supply devices. Okay, so andito for the different applications like factories, yan, may mga volume 5 to 10 gallons per day at peak demand per occupant 2 gallons per hour. Storage per occupant 1 gallon. So hospitals, to dito siya, hospitals in general, and then hospitals, hostel, parang, and then hotels, houses and flats, offices, schools, boarding schools, day schools. Okay, so malaki ang volume niya pagka may boarding, no? Magkakasim-pareho sila sa hospital, hostel, hotels, at saka houses. Pagka offices lang, medyo mababa lang kasi hindi naman ganun katindi yung gamit, no? Okay, hot water storage capacity in gallons, tank length. So, ito yung mga hub nila in feet, from 1 feet to 10 feet in length. And then, of course, here is the diameter. 20, 22, 24 inches, 30 inches, 36, 42 inches. And the tank length going to the right now. And these numbers are the gallons capacity. Okay, details of water heater systems. So here is a single point use where you have this portable water heater, single point. So yung water heater nandito mismo sa device. Sometimes this kind of use are being used to provide final heating for water, just like maybe the one that is preheated by mechanical heat pump or solar water heater, no? Remember, when you use solar water heater, it's only effective during night time and during sunny days, no? But during cold months, usually the temperature wouldn't be so high, and that's the reason why you still need this kind of portable water heater, single point water heater. And here is a multi-point water heater. When you would see you have a water heater underneath the lavabo, and then another one here, and this one is in the kitchen, and another one in here for in the kitchen. This one is in the kitchen sink, and this one is in the bathroom, no, where sinusupply din niya yung shower and the lavatory. So option 2, instantaneous type, multi-point, points of usage, kitchen sink, washing machine, lavatory, and shower. Yan. Okay. Dun sa nauna, instantaneous type, single point, point of use, shower only. Sa shower lang ginagamit. Dito, combine, no? Pwede sa lababo, sa shower, at saka sa kitchen sink. Pwede rin sa washing machine. Okay, third type, option 3, storage type. Again, yung storage type, meron ka ng tangke. Yung mga naunang na-discuss kanina. Storage type, wall hang, floor standing. Points of use is kitchen sink, washing machine, lavatory, bathtub, and shower. Okay, here's a storage water tank heater, isometric, for the bathtub and the shower and the lavatory. Okay, so hindi pinakita kung meron sa kitchen. Okay, and this instant shower water, this is the most common that we are providing. Now, very simple, just simply connect it to where the shower would usually be installed, no? Of course, dito ang mahalaga rito, meron ka dapat GFCI, no, ground fault circuit interrupter, oh. Yung power supply niya, to kailangan meron kang
GFCI, Ground Fault Circuit Interrupter, kasi delikado, baka magkaroon ng leakage to ground yung water heater at baka may makuryente. Sample of hot water supply plumbing. So here, apartment building example, supply pipe 300 feet long. This is just an example. Okay, so you would see fixture counts here. Okay, from riser 1 to 12, no? Then there are the number of fixture units and sizes from the water heater there, then return. So umiikot yung hot water. Okay, so pag ganon, pag ganyan, balik na naman. Of course, in this case, dahil malaki, meron kang recirculation pump, para iniikot-ikot niya yung tubig. Okay, design details: 12 plumbing risers, 8 apartments per riser. Each apartment has a fixture unit of 3.75, thus 12 risers by 8 apartments, 3.75 fixture units for a total of 360 fixture units. So, and based on the total 360 fixture units, we consult the Hunter's curve, 100 GPM. There is 25 feet between each riser, thus we have 300 feet of insulated copper supply piping. 12 risers times 25 feet or 300 feet. So this is just an example. Okay, solar water heater systems. So ito yung nilalagay sa bubong. Okay, so this is the schematic. So there's a pump that circulates the water in the solar water heater. So it fills this up, and then the heat is transferred through a heat exchanger here, providing it in a storage tank like this one. Okay, solar water samples, and this one another sample. Here is your heating collector. Ayan. So yung malamig na tubig akyat, then baba siya, then heat exchange, then supply. Okay, here is an open view of a solar water system with a drum, solar heater drum, and here is the copper coil heat exchanger, mains coiled in, preheated mains out, and a vent. Of course, again, you must have a pressure relief valve. Here is a drain. Okay. It's another schematic showing again the solar water collector here. Okay. And here is another one showing the water tank and the collector at the top of at your roof. Okay. Here are other examples of schematics showing the most basic to the more complex type. Here's another example. Again, you would see the hot water or hot oil there. But this one uses oil, no? Parang meron siyang refrigerant. And dito yung tubig. Okay. And another schematic showing the solar collector and the water tank. Heated water tank. And here's another one. Is the solar collector. Sa cold water with the pump, akyat, there, yung mainit na tubig, bababa rito, then balik na naman. Then here, dito yung supply ng tubig mo. Okay, mechanical heat pump system. The mechanical heat pump, ito yung sinasabi ko kanina na the ambient air here passes through the condenser at yung
uh, kabaliktaran ililipat niya rito para naman siya yung magbibigay ng mainit. Malilipat yung init na yon dito sa heat exchanger, at yung papasok dito na malamig na tubig dito sa ilalim, lalabas dun sa ibabaw ng nozzle na mainit. Okay, so yung ambient air, yung init na ambient air, dadali niya rito. Tapos, yan, ikot-ikot lang niya. Okay, so merong fan dito, may blower or fan. Okay. Ayan, is another clear schematic. So yung warm air, hot warm air, papasok dito, lalamig ito, lilipat dito yung mainit na tubig at bublo niya. Pasok dito yung hangin, lalabas doon, malilipat dito, okay, tapos dadaan dito. Ngayon, yung tubig dito sa lagayan na ito, iinit. Ito yung cold water. Yung mainit na tubig lalabas dito, papunta ngayon doon sa system mo, supply system. So ito yung malamig, dito yung palabas. Pero ito ang pinanggagalingan ng init, yung warm air. Okay? Warm air na pinoproduce ng araw. Okay? So yan schematic, open view nung itsura. Let me just go back. So yung mainit dito, lipat dito, dadaan dito, lalabas dito. So fan, itong fan ang ano niya. Okay, okay, so another schematic ng mechanical heat pump heater. Okay, now geothermal. Yung geothermal, magbabaon ka lang ng tubo sa lupa, no? Alam nyo, di ba may mga balon na pagka kukuha ka ng tubig sa balon, magtataka ka, medyo maligamgam yung tubig. So the geothermal heat underneath the earth surface, yun yung matatransfer doon sa tubig mo, no? So if you're going to circulate the water, ito, no, galing ito yung cold water mo, so supply mo dyan, as dadaan sa ilalim hanggang sa magkakaroon ka ngayon ng movement of the water, no? So meron ka lang circulating pump para yung tubig umiikot lang, no? Yan. So ito ginagamit madalas sa mga swimming pool. Okay? Kasi sa swimming pool, ikot-ikotin mo lang, no? Ikot-ikot, kukunin niya malamig, mainit na temperature sa ilalim lupa, tapos ibabalik niya sa pool, tapos from the pool, kukunin ulit, babalik niya ulit, hanggang sa eventually, iinit yung tubig sa pool. At yung init niya, maligamgam lang, tama lang, hindi sobrang init. Hindi katulad ng init ng electric water heater na sobrang init, di ba? Ayan, another one. Sa Amerika kasi, malamig sa kanila, so kailangan nilang mainitin din. So, pero pwede rin dito. Okay? Ayan, another schematic showing how a geothermal facility, water facility, could be constructed before a house could be built, no? Pwede mo siyang unahin, no? Kasi siyempre dapat gawin mo siya bago mo constructin yung bahay. Okay. Sa mga swimming pool, gawin mo siya bago ka mag-build, no? Yan, another schematic showing the pipes buried underneath. As long as they are buried deep underneath the earth's surface, then definitely dito, kailanganin mo lang yung isize up itong pipe mo, tapos you have a small pump to circulate the water. Okay? So, kailangan smooth yung ano mo, walang balubaluktot, para yung kanyang friction sa flow ng friction flow niya
medyo reduce, no? Okay, another schematic showing it. Yan. Okay, dito. Okay, swimming pool heaters. Swimming pool heaters, electric ang karamihan ang ginagamit. Pero yun nga, pwede ring geothermal. Ha? So, from the pool, to kunyari from the pool, pupunta sa pump, punta sa filter, dadaan sa heater, no? Tapos balik na naman sa pool. Tapos balik na naman, no? Pool to, yan. So, magsisirculate siya. Sa kaikot-ikot niya, iinit din yung tubig. So, this is using electric water heater. Ngayon, kung ginamit mo mechanical heat pump, okay din. Or ginamit mo geothermal, okay din. So, this one is a mechanical heat pump. Yan. Parang aircon na itsura niya. Again, is the mechanical heat pump. Then, water heater home run circuit. So, sinama ko lang to para lang sa mga plumbers na hindi pa sanay sa computation nito. Ayan, at least binibigyan ko kayo ng gabay on how to size up your home run circuit for your water heater. Okay? So, there 3 samples. And then, electrical code requirements for water heater rooms and shower rooms. Mahalaga, lagyan mo ng GFCI kasi delikado. Kung grounded yung water heater, para hindi makuryente yung naliligo, meron ka dapat GFCI. Yan. Itong GFCI, ganito lang itsura niyan. Circuit breaker ang itsura niya na kaya niyang i-shut off yung power in case na may ma-detect siya na ground fault. Okay? Or leakage to ground. Yan, tapos na. So, anyway, dun sa mga gustong makahingi nito, kasi medyo napabilis yata yung discussion ko, just email me, wilj1 wiljjuan.engr at gmail.com para mapadalan ko kayo ng copy. Okay? So, let me go to the chat box. Okay. So, nandito si JB Alinor Bundok. Wow, andito ka ulit, JB, no? Si Alfred Hamelerin, good evening. And then Rowell London, good evening. Bonifacio Merano, good evening. Bonifacio Merano from Makati. Yan, nandito ulit. Ronnie Ricapente, good evening. Mabet Espinosa, good evening po. John Docos, good evening. And Bonifacio Merano, is solar panel we use in solar water heating is different from the solar. Yes, magkaiba yun. Yung solar water heater, Boni, ay solar water heater, direct heat of the sun. Parang yung tubig, dumadaan siya ron, tapos tinatamaan ng sinag ng araw. So, yung init ng sinag, nalilipat dun sa tubig. So, yung electric, photovoltaic. Yung solar panel, photovoltaic yun. So, parang yung mga electronics, parang electronics. So, yung solar panels, photovoltaic panels, pag masinagan siya ng araw, magpo-produce siya ng kuryente. Yan. Yun yung solar panel, no? Photovoltaic tawag doon. And then, so iba siya, Boni, Mark Arvel, good evening. JB Alinor, sana magkaroon tayo ng topic about sewage treatment plant. Yeah. Meron yan. Darating tayo dyan. JB, no? JB, ano bang practice mo? Are you a master plumber or MEPF? Eric Tapait, nice. Thank you, Eric. Mabet Espinosa, sir, interested po ako sa home solar panel. Paano po ba? Well, Mabet, I encourage you to see my uploaded videos sa solar. No, meron na dyan yung how to install solar rooftop. Meron dyan. Medyo nasa unahan pa. Medyo matagal na, mga isang buwan na yata halos, no?
Tapos yung isa naman, how to become solar supplier o solar business, no? Meron na diyan, tingnan. At meron kaming ongoing ngayon na CREX program. Ito naman CREX program is an advanced solar, no? Itong CREX kasi, ang ibig sabihin, Certified Renewable Energy Expert o CREX, Certified Renewable Energy Expert Program. So, dito, gusto natin na matrain yung mga gusto magkakabit ng mga solar, no? Maging marunong sila na mag-design, magplano, mag-design, mamili, mag-installa, mag-testing, mag-commission, mag-operate, mag-maintain. Talagang kumpleto. Okay? Wala pa sa eskwelahan yan. Yung iba nagtatanong kung ano raw yan. Naku, wala pa. Okay, wala pa. Meron man si TESDA, pero magkakabit-kabit lang. Pero yung engineering, wala pa. Yung mga iba't ibang eskwelahan siguro, magsisimula pa lang sila na mag-open. Pero sa tingin ko, pinipigilan din sila ng mga big business kasi ayaw nila na lumaganap ito. Ayaw nila na lumaganap itong solar, yung mga maapektuhan ng negosyo. Pero tayo, dahil alam natin na ito yung pag-asa ng bansa natin, isinusulong natin to. Ito lang yung nakikita ko na pwedeng makompetensya niya yung kuryente na pinoproduce ng mga power generation na dinidistribute ni Manila Electric Company. Ito lang, itong solar. Wala nang iba eh. Kasi naman, alam nyo, nung panahon ni President Ferdinand Marcos, nagtayo siya ng ang daming mga renewable energy power plant, yung mga hydro, Magat, Pantabangan, mga Binga, Maria Cristina, ang dami niyan tinayo, tapos mga geothermal. Nung panahon ni President Cory hanggang kay President Ramos, prinivatize. Siyempre, kung prinivatize yan, anong expectation mo? Siyempre, yung bibili niyan, gusto niya babawin yung pinambili niya. Kumita na yung nagbenta, kung sino man yung mga nagbenta, kumita na sila, malamang may commission eh. Di naman natin papangalanan kung sino man sila. Kumita sila, di ba? Kung magbenta ka, kumikita ka, di ba? Posibleng di kumita yon eh. Ngayon, yung kumita, babawin niya. Paano niya babawin? Taasan niya yung singil. Ganoon. Kaya napakamahal yung kuryente natin. Di ba? Samantala yung ibang bansa na hindi pre-privatize, mababa lang. Kasi yung pag gobyerno may tangan yan, hindi niya pwedeng taasan. Bawal na isang gobyerno na siya may hawak ng utility, pagkakakitaan niya yung mga tao. Ang pwede lang kumita yung mga private. Pero pag gobyerno sana may-ari niyan, nung panahon na Napocor yan, hindi pwedeng kumita si Napocor sa mga tao. Pwede lang siya kumita at a maximum of 12% na nandun sa batas. Pero ngayon, hindi lang 12%, baka 112%. Kaya nga, mahal na ng kuryente natin. So, paano natin makompetensya? Ito, solar. Kaya tama ka, Mabet, no? Tama itong interest mo. Sir, interested po ako sa home solar panel. Paano po ba? So, tignan mo muna yung mga uploaded kong video, Mabet, at mag-message ka sa akin kung magkakabit ka na ba o gusto mong matutunan din magnegosyo nito, mag-install, supply, sige, pwede kitang tulungan. JB Alinor Bondok, MEPF designer po. Okay, so ano ba yung so gusto mo yung STP? Hihikayatin ko si Engineer Christopher Manog na mag-lecture nito. Ngayon, kung hindi naman siya magle-lecture within the next 2 to 3 months, meron akong kopya ng kanyang PowerPoint. I-improving ko lang, dadagdagan ko ng mga puntos at magpe-present ako. So, antay-antay ka lang, JB, no? Meron din nag-request ngayong water and oil separator. So, yan. Meron naman akong records nito. Alam mo, nung nagtrabaho ko sa Parsons at project namin yung Caltex Refinery, meron naman ako dyan. Okay, so, pero antayin nyo lang. Yun naman mga projects na yan, madalang yan. At JB, ang pinakasimplest kasi na sewage treatment,
septic tank, 'di ba? Meron na tayong design ng septic tank na pambahay, pang-opisina. Ang sewage treatment kasi pang palagay mo, sampulan ko, no? Kunyari isang community na Forbes Park sa Makati at wala silang mga septic tank sa kanilang mga lote, yung mga individual yun, naka-centralize yung sewage treatment nun, JB. So doon kailanganin yun. Tayo kasi karamihan ng mga kunyari pumunta ka dyan sa Teachers Village, si Katuna Village, ganyan, mga UP Village, may kanya-kanyang mga septic tank ang karamihan dyan. Okay? So yung wala, yun, mangangailangan ka ng centralized sewage treatment. Okay, so ganun yun. Ang hindi maganda sa centralized sa STP ay kung sino yung medyo malapit dun sa STD, siyempre expose siya sa mabaho. Diba? Palagay mo sa isang, sampulan ko, no? Green Hills. Yung Green Hills, diba? Merong East Green Hills, West Green Hills, North Green Hills, South Green Hills, diba? Ngayon, kung saan nakalagay yung STP, Sewage Treatment Plant ng mga malalaking subdivision na yan, talagay mo, ikaw dalawang block ang layo mo, dalawang lote ang layo mo, di-expose ka doon. Pag na-upset yung STP, namamaho yung bahay mo. O, di ba? Yun ang problema sa centralized. Nung araw, na malalaki pa yung mga lugar, malalayo pa, okay lang. Nandun sa malayo yung STP. Okay? Ngayon, nakita mo naman yung tsura ng mga komunidad natin, dikit-dikit. So, pinakamaganda, meron ka ng septic tank dyan sa lote mo. At, i-improve mo yan na paglabas nung gray water, almost na. Kaya, yun yung sinasuggest ko ng recommended practices for domestic water. Yung output ni septic tank, meron ng sun filtering. Tapos, meron pa akong gray water tank para pwede ko siyang magamit for irrigation, pandilig ng mga halaman ko, or pwede ko rin pang flush ng toilet. So, ganun yun. Isa-centralize mo, kaso kung malapit ka sa STP, mamamaho ka. Hindi maganda yun. Okay, anyway, kung ano man yung gusto nila, pwede naman. Eric Tapait, interested po ako sa CREC, sir. Paano po ba? Taga Davao po ako. Okay, Eric, ganito lang. Nagsimula na tayo kahapon, pero pwede ka pang humabol, no? Meron akong uploaded na video na dyan. Kahapon, 2 yon. Panoorin mo lang yon, yung CREX, no? Certified Renewable Energy Expert live stream. At saka yung isa, umaga ko in-upload. So, tignan mo lang. At kung okay ka, yun lang, ang fee nitong CREX certification ay 5,000 pesos, ano? To enroll, 1,000, no? Pero kung ikaw EE practitioner, no? REE ka o electronics engineer o master electrician kaya at may experience ka na rito, nangyari nakapagkabit ka na ng mga 5 hanggang 10 na solar projects, pwede ka nang mag-apply ng shortcut certification. Evaluatein lang namin yung mga proyekto mo. Kailangan mag-submit ka ng documented, no? Dapat meron yung acceptance ng may bahay na yung kinabit mong solar rooftop ayos. Okay? So, yun. It will become a proof. Kasi itong CREX, kailangan sumulat ka ng technical report. Parang PEE ang dating. You have to make a technical report of your project. Pakitignan mo lang doon. Nandun, naka-upload sa Eric, no? At kung ayan, kagandahan nito, Eric, ay online siya. Meron chat group, messenger chat group, nandun sila. Doon namin dinidiscuss yung mga topic, no? At karamihan ng topic, i-upload ko lahat sa YouTube, meron lang konti na i-discuss doon sa via the Facebook Live. So, gagawa rin kami ng isang Facebook private group na Facebook at doon mag-Facebook Live ako, no? At doon di-discussin. So, nandyan ka sa Davao, pwede kang makinig. Pero mas gusto ko na YouTube kasi anytime na i-upload ko at your convenience time, pwede mo siyang balik-balikan o pwede mo siyang panoorin sa gabi, di ba? Yun, hindi kailangan ng face-to-face na discussion. Okay, JB, Alinor, Bundok,
yung practice ko, then ECE po yung degree ko. So ECE ka pala, JB, no? Sige. Okay, so tamang-tama, ECE ka, aralin mo ang EE, electrical, mechanical, air conditioning, no? Then plumbing, and then fire protection para magkumpleto ka, JB, no? Ang fire protection hindi lang FDAS, dapat may pressurization, merong sprinkler system. So yun naman sinasabi natin na fire protection expert. Hindi lang sprinkler, air pressurization, kumpleto ka dapat, okay? John Doco, sir, problem po yung sa Islam areas, wala septic tank po. Yan ang problema. Ayaw ni President Duterte, di ba? So, kailangan meron. Kaya nga, yan ang problem sa mga Islam is the community, no? Dapat yung mga nila ron, lalagyan nila ng STP. Okay? Kasi pag wala, diretso na sa sapa, sa creek o sa ilog na. Ganun nangyari sa Manila Bay tsaka sa Boracay. Pero nakita nyo naman, pinalinisan ni President Duterte, di ba? So bawal na 'yon. Dapat bantay na tayo. Hindi na natin papayagan yung ganong klaseng Okay. Mabet, ako lang ata ang babayad dito Sir, wala pa po sa amin sa copies ng solar kaya matagal ko na talaga na plan. Eto pero wala talaga ako know-how. Sige, Mabet tingnan mo at tulungan kita anytime, no? Okay, Eric Tepait, okay po sir, thank you po. RE po ako. Pero wala pa po akong experience sa solar power. Pero interesado po ako kasi malaki po talaga ang bag ng renewable energy, especially solar power. Of course naman. Although sa Davao, sa Mindanao, medyo mas mura ng konti yung mga kuryente nyo, pero dahil privatized na yan, expect mo na tumaas. Naku, yan yung, alam mo, yung panahon ng Marcos, meron mang corruption, pero ang maganda nun, nagtayo siya ng napakadaming mga renewable energy. Di ba, nandyan din yung Mount Apo Geothermal. At yung mga Maria Cristina Falls, yung Agos Project, di ba? At dyan sa Bukidnon, yung Maramag. Di ba? Pinagbebenta ng mga sumunod na gobyerno. Yun ang masaklap. Kaya tayo, dahil nadala tayo sa sa magandang ng gobyerno nun, di ba? Kasi sinipa natin yung corruption ng Marcos definitely may corruption din yung panahon ni Marcos Pero tignan mo rin naman yung mga succeeding governments, wala na bang corruption? Pare-pareho sila. Yun. So ang magaling yung ang isang leader na kaya niyang sipain yung mga corrupt. Yun ang gusto ko. Ayun, si President Duterte, tinanggal niya yung mga nakaupo sa ERC mga 3 years ago, 2 to 3 years ago, pinakasuhan niya yung mga nakaupo sa ERC. Na itong mga nakaupo sa ERC, pinapaboran lang yung mga power companies. Mantakin mo yung net metering mag-apply ka nung araw, abutin ka 2 taon. Ang tagal. Nung dumating si President Duterte, pinakasuhan niya yung mga corrupt doon at may umupo na iba, babae na yata yung chairman at saka iba pa. Ngayon, nag-rolling nung last year, October last year, nag-rolling itong ERC na yung 1 to sawa tagal na approval ng net metering. Sinabi na nitong itong ERC na 20 days na lang, hindi na pwedeng 6 months, 1 year, 2 years, hindi na. 20 days. Tapos inalis ni ERC ngayon yung binabayarang mahal. More or less, mga 19,000 plus, meron pang dagdag. Pinatanggal nila yon. Diba? Di saludo ko kay Duterte kasi nagawa niyang tanggalin. Diba? Yun time nung previous president, hindi niya natanggal yun Wala. Yung nasa unahan pa, wala. At least si President Duterte, nagawa niya yan. Kaya yan, mayor ng Davao. Saludo tayo dyan. Eric, mayor mo yan. Diyan ka ba sa Davao City o Davao del Sur o Davao Oriental ka? O Davao Occidental o ka? O doon sa maraming ginto. Orlando Santiago, speaking of former President Marcos, sa tingin niyo po ba, sir, malaki chance na
mapapagana ng pinasama ng BNTT. Malabo na, Orly. Regards nga pala kay Sir Pabling mo, kaibigan ko yan. Orly, pagka i-rehabilitate yung nuclear power plant na yan, 1983-84 ready nang patakbuhin yan eh. Tapos nagkaroon ng kaguluhan. Kaya hindi na napatakbo. Kung maalala mo yung mga video-video lumalabas na si Marcos, kinukumbinsin niya si President Cory na paandarin. At sinasabi niya na pag di natin paandarin, malaking kawalan. Yun, hindi naman nakinig. Diba? Wala na. Pwede naman ayusin pa. Pero tingin ko, grabe sigurong gastos yan para maayos lang yan. Baka mas mabilis pa na magtayo ng bagong nuclear. Yung nuclear na moderno na. Yung moderno kasi ngayon, mga hindi na ganyang kalalaki, mga talagay mo, mga modularized na. Baka containerized na lang, no? Hindi na yung ganyang kalalaki. Okay? So, pero bakit ka pa mag-nuclear? Nandiyan ang solar. O, di ba? Solar ang pinakamaganda, yung idea ni Mabet, no? Ilalagay lang sa bubungan mo 'yan. Bawat may bahay o homeowner maglagay sa bubungan, makinabang ka na. At yung sobra mo pupunta sa grid. Ganun lang. Kung ayaw mong pupunta sa grid, maglagay ka ng battery. Yun. Kaya, yan. Nag-iisang babae nga si Mabet, pero bilib naman ako sa idea niya. Okay. Mabet, thank you sir. Message ko po kayo. Okay. Orlando, speaking of Eric, opo sir, Davao City po. Bilib din ako kay President Duterte. Siyempre naman, kakaiba, nagmumura siya pero ibang klase, di ba? Di baling hindi disente basta meron kang resulta, di ba? Sabi ko nga, kung hindi siya yung presidente ngayong pandemic, ewan ko na, no? Orlando Santiago, thank you sir, medyo busy siya ngayon. Okay, nagiinom pa ba si Pabling? Anyway, nung kabataan namin, ang lalakas namin uminom sa San Miguel Brewery. Galing kami ng San Miguel Corporation, sa beer division kami noon. Brewing division kami nila Pabling noon. Bago pang-abot na naman kami sa Coca-Cola, consultant ako, siya naman ay nasa Coca-Cola export. At after that, nagkasama na naman kami sa Pugad Lawin, Philippines. Siya ay naging NCR governor yat. Nauna siya, naging NCR governor. Tapos mga ilang panahon ako naman naging NCR governor hanggang naging national president ako ng Pugad Lawin, Philippines. Okay, so maski ng topic to, Anyway, ito kasing hot water supply, hindi naman masyadong to Kasi nandyan na ngayon yung portable hot water heater. Pero okay pa rin tong topic nito. Okay, so any more questions, ladies and gentlemen? Okay. So, yung mga hindi pa master plumber dyan, gusto nyo maging master plumber, yun, magko-conduct kami ng master plumber review para sa February 2021 board exams. Alam nyo naman na yung mga exams ngayong taon na ito, halos postpone na lahat, no? So, itong gagawin namin na review, online din. So, magpo-form ng messenger chat group, sino yung naka-enroll doon. Tapos magpo-form ng Facebook group na private lang, kung sino lang nandun. So pag nag-Facebook live yung speaker, ang makakapanood lang yung membro ng grupo. So ganun. Tapos siyempre, ako naman, ang ina-advocate ko YouTube. Kasi pag ginawa ko ngayon at 6:30 PM, kung hindi mo naabutan ngayon dahil busy ka, pwede mo panoorin bukas ng gabi. Kung kailan ka maluwag. Di ba? Hindi nga lang tayo makapagpalitan ng kuro-kuro katulad ng face-to-face na seminar sa Zoom ganun nagkakapagpalitan, pero sa Zoom din ang dami rin tao ang dami rin nandoon, so mahirap din. So okay na to kasi ito recorded yung question mo. Pagka ginamit mo to na CPD balang araw, so nagtanong ka rito, so sasabihin natin sa PRC, you can verify in YouTube where I ask a question. Kasi proof na ikaw umattend dito sa webinar na ito. Di ba? Okay? So, any more questions, ladies and gentlemen?
Anything under the sun, okay? So, I hope you will continue to support my webinars, and then of course I hope you're going to also share it to your friends and colleagues na gusto ring matuto. Of course, not all the topics are popular. Like this one, maybe it's not so popular, but there are also very popular topics like solar, like yung basic MEPF design. Nako, ang dami nun. So yun yung mga popular topics. At saka yung sa fire protection, yun. By I think sa Friday, hydraulic calculations ng fire protection system, hydraulic calculation ng automatic sprinkler system. So watch out, yung mga gustong matuto sa hydraulic calculations kung paano sinasize up yung fire pump, etc. ay watch out for the next live stream ng ating YouTube channel. Okay? Meron ulit comment. Mabet Espinosa, mas maganda po sa YouTube dahil minsan sa Facebook Live napuputol. Tama ka, Mabet. Kaya nga ito nang ginamit ko. At ako naman, eventually, kung sakali man na ma-reach ko yung dami ng mga views and then etc., yung mga dami ng watch hours tsaka subscribers, meron akong chance na pwedeng ma-monetize, no? Hindi man tayo kasing nung mga, alam mo na, yung mga artista, nako, million yung viewers nila, no? Tsaka hindi natin mapantayan yun. Happy na ako rito na yung aking kaalaman ay na ibabahagi ko sa gustong matuto. Ganun na lang tayo, no? Happy na ako rito, at my age, 66 years old, na ibabahagi kong ito, happy na ako. Di ba? Okay. Next after Mabet, si Orly, pa-reserve na ako agad sir sa Friday. Yeah, sige, no problem. Basta kayo mag-adjust sa time nyo kasi ako basta with God's guidance, giving me the free time, the good health, andyan tayo. Then Rowell London, maraming salamat sir for nice lecture. Mabuhay po kayo. Mabuhay din kayo. Jan Doko sir, baka masama nyo na din po detail design ng FDAS. Thank you po. Si Engineer Ariel Katignas, ginagawa niyan. Pero sige, in the future isama natin yan. Pero yung FDAS ko dyan, andyan yung sige, pag combining ko yung yung toxic gas detection and extraction, kasi yan yung baby ko carbon monoxide detection, hydrogen sulfide detection, of course yung LPG gas detector, tsaka yung methane gas detector, yun, isasama ko na doon sa FDAS design na hinihiling mo. We will be doing that, okay, in the future. Give me more time, okay? So, para maano natin. Okay, so 7:48 is the time. It's just over an hour. Any more questions, gentlemen and ladies? Okay, batiin ko ulit kayo. I'll go back to the beginning. JB Alinor Bondok, of course, Alfred Hamelarin, Rowell London, Bonifacio Merano, Ronnie Recapente, Mabel Espinosa, Jan Docos, Mark Arvel Singson, Eric Tepait, who else? Orlando Santiago, and then ayun, I think na-mention ko na lahat. Thank you po, mabuhay po kayo, Jan Docos. Salamat ulit at kung wala na kayong tanong, we'll now have our closing prayer. In the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Panginoon, maraming salamat ulit at pinayagan nyo na naman kami na makapaggawa nitong aming usual na ginagawa. At sana po ituloy-tuloy mo kaming gabayan at biyayaan sa araw-araw ng good health, ng yung hanap buhay namin, yung aming negosyo, trabaho, lahat na po. At of course, ang aming pamilya, sana'y gabayan mo sila, kami, na ilayo mo kami sa mga kapahamakan, ilayo mo kami sa mga sakit at pangasakuna.
At sana Lord ay makabalik na ang aming bansa sa dati, sa ekonomiya ng aming bansa sa dati para makarecover na kami lahat. At siyempre, yung mga leader namin, sana gabayan mo rin sila para gawin nilang nararapat na gawin para maka-recover na ang aming bansa. Salamat po, Panginoon. At lahat ng ito ay tinataas namin sa pangalan ng yung anak ni Jesus. Amen. Okay. Ronnie Recapente, sir, salamat po sa knowledge and God bless. You're welcome, Ronnie. Okay. Ladies and gentlemen, thank you again very much, and let's make ourselves healthy. Let's eat the right food, vegetables and fruits, and let's take our vitamins regularly, and let's have exercise, and of course, always wear your mask when you're going out, and maintain the distance. Okay, salamat po.